Sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan, magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Maligwa si Agaw na Martes Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso, Saray Balitan Matua. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan Matua. Yaon sasabit kasiksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes. Kaya rin nasa Liknay Balay ng kapaborito RJ Jimenez. Nakaulop yung lamat at sa agaw sa ilawas yung kaaro kapaborito yung JCB Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kantabay tayo sa agaw si Engineer JFC, Engineer Jail Franz Kayabyab. Petsa 4 la at bulan Agosto at tatang tanagagig. At sa taon 2026, agaw natan na Martes, ang gapoy loob at intiron luyag na Pangasinan. Malapod saray eskwelaan, pampubliko may pribado in all levels, ontanmot at saray nanduruman LGUs. Enjoy your vacation. Anto siri na yagaw na tatang tanagagik. Oy, congratulations nga pala sa ating kababayan na si Alex Yala sa kanyang pagkakapanalo sa 2026 Mubadala DC Open. Si Katue Sangka primero niya
ya WTA Tour level title yanala nasingkat ng Alex Yala. Sa ikwanto lang timan, so sa may chairman, chairman na sa ay so torneo at ating tanagagik at saya so impakapanalo ng Alex Yala sa ikwanto at si Mubadala DC Open Chairman Mark Ian. A few weeks before the event, our ticketing team called me and said, virtually, all of the requests about players were about Alex Yala, kwanto. And boy, kwanto, it so great to have you and your following here at our tournament this year. And this was not in an easy road. This week, first round, you beat an Olympic gold medalist. You beat our defending champion. You beat 2 top players. And Alex, kwanto, you deserve this title so much. Kwanto? Nangyot na eh. So, ibig sabihin, sikat na po itong ating kababayan na si Alex Yala. At sa kanyang pagkakapanalo, hindi po magkamayaw sa kanyang pasasalamat, sa kanyang naging mensahe itong ating kababayan na si Alex Yala. Narito po ang bahagi ng kanyang naging talumpati at mensahe. Thank you to all my supporters, especially the Filipino community here in DC and back home and wherever you are in the world. I really, guys, I feel all the love. Maraming salamat mga kababayan. Maraming salamat. Nang nyutan mo't atatang tanagagi kaya, it's our pride. Being a Filipino atatang tanagagi. Congratulations once again to Alex Yala. By the way, have you noticed yung kulay ng damit ni Alex Yala? All throughout the competition, it's very green. Green na green. Agawan tanatatang tanagagik. Ano kayang masasabi ng mga dating kulay green? Na nagpalit ng kulay at naging red na. Wala untan, ya grupo agagik. Dati green na green sila, ngayon red na sila. So ang tanong nila, asan na yung mga green? Wala na, red na sila eh. Kaya ang tanong nila ngayon, red na ba kayo talaga? Baka pati maleta nyo, red na rin. Sikat ang kulay red ngayon eh. Pero pinasikat ni Alex Yala ang kulay green sa kanyang pagkakapanalo. Di ba? May ibig sabihin ba 'yon? Samantala, muling nagpatuloy ang impeachment trial ni VP Sara at lumabas na ang mga pundo na mula sa confidential fund ng Office of the Vice President ay ginastos mostly sa pagbili ng mga gamot at pagkain para sa taong bayan. Ginastos yung mga perang yan sa pagbili ng mga gamot at pagkain and siguro ito yung mga ginamit sa mga OVP offices sa iba't ibang probinsya. Yan o nanunutan nyo at atong tanagagik pila-pila. So Sara may tutuo uya uunla at opisina na say Vice President tinansaman yaon karo na saray medical assistance. Agawan tanatatang tanagagik. Pero nan unyaso sa may anong nang nasara may kalaban to atatang tanagagik ni man nakardalan siniblutan. Pero they did not realize yasay siniblutan da saray totoo. Agaon tanatatang tanagagik. Sa ito at ating tanagagik anto base at say panuntunan at ating tanagagik
at atan kasi so confidential fund the Pilipinas, isa po yung espesyal na alokasyon sa ating pambansang budget para sa mga gastos na hindi pwedeng isa publiko dahil sensitive. Sensitive ang nature nito at kadalasan may kinalaman sa surveillance, sa information gathering, o kaya sa peace and order operations. At ayon sa Joint Circular number 2015-01 ng Commission on Audit ng Department of Budget and Management, ng Department of National Defense, ng Department of the Interior and Local Government at GCG, may dalawang klase po na tinatawag nilang confidential fund. Yung isa, confidential expenses para sa surveillance activities ng civilian government agencies na sumusuporta sa mandate o operations nila. And the second one, yung tinatawag po nilang intelligence expenses. Yung intelligence expenses, para naman po ito sa intelligence gathering ng mga uniformed personnel at may direktang epekto sa national security. So, in the strictest sense ng naturang batas, ano lang ang pwedeng gastusan ng confidential funds? Ayon po sa item 4.8 ng circular, exclusive or limited lamang ang listahan. Una sa mga listahan, pagbili ng impormasyon na kailangan para sa programs, activities related to national security at peace and order. Pangalawa, rental ng transport vehicles related to confidential activities. Pangatlo, rental at incidental expenses para sa maintenance ng safe houses. Pang-apat, purchase, rental ng supplies, materials at equipment para sa confidential operations na hindi pwedeng gawin sa regular na proseso dahil makukompormiso ang operation. Panglima, payment of rewards sa mga informers. Usually ito mga non-employees, subject to specific conditions gaya halimbawa ng related sa prevention ng illegal activities na may clear and present danger or coordinated with law enforcement agencies. At ang pinakahuli, iba pang authorized under the GAA o special law. At kung tutuusin naman talaga, sinasabi ng naturang batas na hindi kasama dito ang ordinaryong medical aid, food aid o regular na assistance programs. Kasi ang confidential funds ko ang dagagik ay hindi para sa socio-economic programs o direct aid sa publiko dahil may regular na budget items para sa naturang programa. Ang mga ito ay ino-audit ng COA, Intelligence and Confidential Fund Audit Unit, pero mas limited ang transparency dahil sa sensitive nature. Kailangan pa rin ng proper documentation, physical and financial plan at liquidation. Ganun pa manatatong tanagagik on the part of the defense. Sa ikwanda tatong tanagagik, sa naging pahayag ni Attorney Sheila Sison, kabat yun Attorney Sheila Sison, siyempre of course, siya pa agamakan kabat at si Katoy. Tas si Katoy may marlang ni abogado ng salitad sa may opening na impeachment proceeding sa gontan. Sa ibabaga to balat, Attorney Sison, Sheila Sison at tatang tanagagi ka, niya ay malinlinaw sa ibabaga to ng Attorney Sheila Sison sa kwanto, nothing in the notice of disallowance or COA decision states any findings of supposed misuse of confidential funds. Ulitin ko nothing in the notice of disallowance or COA decision states
any findings of supposed misuse of confidential funds. And the statement underscores that the Commission on Audit's notice of disallowance and decision do not contain any finding alleging the misuse of confidential funds. It emphasizes that a notice of disallowance does not automatically equate to a finding of fraud, corruption, or misappropriation, and that such conclusions should be based on the official contents of the COA documents. Niya ay, dengalan tayo, so karuman niya paliwawad saya, ng attorney Sheila Season. Over the course of the impeachment trial, the prosecution will attempt to convince this court and the court of public opinion that the allegations in the articles of impeachment are supported by materials they obtained during their mini-trial and that evidence exists to sustain a judgment of conviction. They will claim that the notices of suspension and disallowance issued by the COA and the COA decision denying the Vice President's appeal of that disallowance support their accusations, with the release of that decision by the COA conveniently timed and coinciding with the committee hearings. They will claim that the certifications of the PSA confirm their allegation that recipients of the confidential funds do not exist, even though they listed one Mary Grace Piatos in their pre-trial brief as among their witnesses, or that the liquidation of the confidential funds in a span of 11 days was allegedly swift as to invite suspicion. The prosecution will assert that the supposed NBI findings of similar signatures across a number of acknowledgement receipts submitted to the COA are supportive of their conclusion that the disbursements of the confidential funds were irregular. What the prosecution avoided informing the public so far are these: that it was the then Secretary of the Department of Budget and Management, Amena Pangandaman, who issued a memorandum for the President through Executive Secretary Lucas Bersamin on October 18, 2022, recommending the approval of the Office of the Vice President's request for confidential funds. That the Office of the President did in fact approve that recommendation of the DBM through a memorandum from the Executive Secretary dated November 28, 2022, and signed by the former Executive Secretary Lucas Bersamin by order of the President. That on December 13, 2022, the DBM issued a special allotment order number SARO-BMB-C-22-001-2004, signed by former Secretary Amena Pangandaman to cover the request of financial assistance, subsidy, and confidential funds of the OVP that, notwithstanding the impending end of the fiscal year, the confidential funds were nonetheless released to the OVP on December 20, 2022 under this documented approval process. That the COA decision is far from being final, that there is a pending motion for the consideration of that decision that, assuming arguendo, the COA denies that MR today, or while this trial is ongoing, as could plausibly happen under the circumstances, the respondent accused still has legal remedies available under the law and rules and can file a petition to question the validity of any forthcoming resolution of the COA on the MR under Rule 64 via petition for certiorari under Rule 65 of the Rules of Court, and more importantly, that nothing in the notice of disallowance or COA decision states any findings of supposed misuse of confidential funds as confirmed by attorney Gloria Camora when she was asked on this point during the committee hearing on April 14, 2026. Across all other articles, the prosecution will lay a landscape of what it deems to be their evidence in support of their speculations and conclusions. Si katuta na tatang tanagagi ka sa paliwawa mo ng attorney Sheila Season, malinlinaw iman. Isa pa, yung kasi yung COA observation, ito pong COA observation is not by itself proof of an impeachable offense, si Babagada, at atang tanagagi. Sa kwandalante, the prosecution must still bridge the gap between audit findings
and a culpable violation of the Constitution because these two characters are entirely different legal standards. Nathan, say sakini, yapunto data itong tanagagik, now that the President has allowed the public disclosure of the 612.5 million confidential fund of the Office of the Vice President, ang tanong ngayon ng taong bayan, in the pursuit of truth, transparency, and justice, pwede din daw po bang ilahad ang mga confidential funds ng ilang ahensya at ng Office of the President mismo na umaabot sa 45 billion pesos a year? Karakal, nasa kwartay Pilipinas. Pero dakdakal ni na naurasan. Pax Silica, magbibigay nga ba ng kapayapaan at katatagan sa buhay at kinabukasan ng mga Pinoy? Pax is a Latin word ng ibig sabihin po mga kapaborito ay kapayapaan o katatagan. Kapayapaan or katatagan. Pero antayo atatang tanagagi, ngayon pa lang may mga magsasaka ang dumadaing dahil sa posibilidad na sila ay mawalan ng hanap buhay, na walang katiyakan kung saan sila ililipat at mapupunta atatang tanagagi. Ano nga ba yung Pax Silica na yan na mainit na pinag-uusapan ngayon dito sa ating bansa? Itong Pax Silica ay isang US-led international initiative na inilunsad noong December 2025 para magtayo ng secure at resilient supply chains sa semiconductors, critical minerals, advanced manufacturing at artificial intelligence. AI at atang tanagagik. At ang pangalan ay galing sa Latin word na Pax, kapayapaan at katatagan. Yung silica naman, yung compound na ginagamit sa silicon chips. Just a bit of history at atong tanagagi. Diyan Pilipinas, noong April 16, 2026, akibabali sa Pilipinas bilang ika-13 miyembro kasama ang US, Japan, South Korea, Australia, UK, Singapore, India at iba pa. Ang pangunahing proyekto ay ang 4,000 acre, mga 1,619 to 1,620 na hektarya ng lupa doon sa may Economic Security Zone o AI Native Industrial Acceleration Hub sa New Clark City, Capas, Tarlac, sa loob mismo ng Luzon Economic Corridor. Sa loob mismo ng Luzon Economic Corridor. At ito'y pinamamahalaan ng Basis Conversion and Development Authority na may prospective investors mula sa US, sa Japan at sa Korea. Ngayon, kung sakali mag-operate ang Pax Silica sa ating bansa, ano ang magandang maidudulot nito sa atin? Well, of course, magbibigay yan ng trabaho plus economic growth, agawan natin tanagagi. At ito'y inaasahang magdadala ng quality jobs, investments at makakatulong sa industrial competitiveness at modernization ng ekonomiya. Sabi nga ni Pangulong Marcos Jr., magdadala ito ng trabaho at magpapabilis sa industriya. Pangalawa, aangat po yung ating value chain. Ito ay opportunity na hindi lang mag-export ng raw materials o low value assembly, kundi magpa-participate sa higher value activities tulad ng AI hubs at semiconductors supported by technology, transfer at infrastructure at ating tanagagi. Magkakaroon din ito, magbibigay din ito ng geopolitical at supply chain resilience. Pero ang tanong, ano naman yung mga negative impact nito sa atin? Sa totoo lang kasi, ang sabi nila, itong Pax Silica na ito,
mataas ang demand sa resources. Tinating kailangan ng 3 gigawatt electricity, mga 16% ng current Luzon grid capacity, at 130 million liters ng tubig araw-araw, katumbas ng consumption ng 600,000 households. At kapag nag-operate na yan, pwedeng magdulot ito ng water shortages, lalo na sa panahon ng El Nino. Magkakaroon ng competition sa agriculture, irrigation, agaunta na natin tanagagi kasi mas kakailanganin nila yung tubig. At strain sa energy grid. Kailangan ng malaking solar, battery storage o LNG or nuclear na may gastos at environmental cost. Sa environment, meron din itong epekto. Kasi yung mga semiconductor at AI facilities na yan, may toxic wastewater. So nagpo-produce din sila ng wastewater like fluorides, heavy metals, ammonia, complex organic sekwanda at atong tanagagi. So mataas ang treatment cost. May panganib sa contamination, aquifer depletion, aquifer depletion at land subsidence kung hindi mahigpit ang safeguards. Diyan Pilipinas at kung pag-uusapan ng safeguards depende sa maleta. Agauntan. Kung safeguards ang pag-uusapan, depende sa maleta. Kwanda, dugande. Sa land at community impact, ano impact nito? Ngayon pa lang, nagrereklamo na yung mga magsasaka kasi posibleng magkaroon ng land conversion na apektado ang agriculture at rural livelihoods. May alalahanin sa mga indigenous Aita land rights kahit sinasabi ng BCDA na walang ancestral domain na apektado. Pwedeng unequal benefits, mas pabor sa mga elite kaysa sa mga local communities o kaya yung mga farmers. So, at the end of the day, maganda ba ang may benepisyong maibibigay nitong Pax Silica na ito? Malaking opportunity ang Pax Silica para sa tech industrialization at pagbibigay ng trabaho. Pero, isipin din natin na may seryosong risk din ito sa tubig, sa kuryente, sa environment, at sa equity. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilahatan. Fake news, suntuloy kaya rin inasaran pakabatan paimano. Malala po ni at saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home
by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah! Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM
SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy susaray balitan matwa. SBM sa ikabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kaulop kantabay ni sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay of course sa mga single ladies ng Barangay Basing. Si Nanabihing, pagaling ka na. Of course, magaling na siya pero mag-ingat ka pa rin. Medyo manukok si Nanabihing. Kayo mampapauran kaya na mairap sa napuyot. Tangga po'y mampuyo, agauntan. Ontamat Nana Kunching, Nana Perla, tan si Kagawad Esperanza, si Madam Emma Alipio, na senior citizen at Barangay Basing, puspon amo may birthday gift na buwas. Kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises, kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Sir Sarlo, good morning. Basan ko labat yata itong tanagagi kaya, antisen unlad saray matuanlik na ay binmali agagi ta reaction daya tatong tanagagi kaya. Bakit si BP Sara Kwanda? Kasi siya ang may pinakamataas na trust rating. Kasi siya ang naglalantad ng tunay na problema sa edukasyon at seguridad. Kasi alam nila na kung hindi nila siya sisirain ngayon, hindi na nila kaya sa 2028. Sa ikwanda ni atating tanagagik, ang notice of disallowance ay hindi ibig sabihin na nagnakaw. Ibig lang sabihin nun, may kulang sa dokumento o proseso. Normal yan sa gobyerno na audit, na question at na ipaliwanag. Natan, at say ay sumatuan liknay binmali at tatang tanagagik. Et non karomal nanti, apantungtungan titan. So, sa may panatangguyor, nasa ray tutuod bali na binmalay, at kinandatin Mayor Sammy Rosario, yano nayari, at i-reconsider to may inmunatulan balikas, ya agtulaon tagam, at anto kaman niya panamili, at walay informasyon, ya kasabid si katayo, yan ang aringal daman manayay mi bagatayo karuman, agi very emotional ira kuno. Wala rin man ter sulawada at ating tanagagik. And I can feel you. I can feel you because siyempre, loob na pigay toon mo at yan panserbito, na former Mayor Sammy Rosario, di tanadbalin na binmali, at alik-lik na damot. In fairness, alik-lik na damot. So sa may serbisyo to, at karaklan at ating tanagagik, nagkalalula, at baliton binmalay. Agauntan. At sa very unfortunate labat lanti, at sa may palabas, because of irreconcilable differences, tapyan jaruntan at atang tanagagik at naurap iman
So sa may singa to prevent further conflict and division and to put an end to the cycle of vindictiveness. To put an end to the cycle of vindictiveness ng sakripisyo. Si former Mayor Simplicio Sammy Rosario na resigned as Vice Mayor na bali na Binmalay. Because of these irreconcilable differences. And to further prevent conflict and division and to put an end to the cycle of vindictiveness, pati sa may anak ton si Sir Jonas Rosario na resign bilang barangay captain na barangay Nagpalangan. Natan, no nanunutan yung matatatang tanagagik, wala rasusara may insusugap iran reklamo kontra adkinan former Mayor Sammy Rosario. And these are COA disallowances. Anto may kwantod sa may balita tayo atatang tanagagik at sa may reaction da. Ang notice of disallowance ay hindi ibig sabihin na nagnakaw. Ang ibig lang sabihin nun, may kulang sa dokumento o proseso. Normal yan sa gobyerno, na audit, na question at naipaliwanag. Kailangan lang doon tamang pagpapaliwanag at atang tanagagi. Agauntan. And that is why, yung mga kaso na yan na sinampa sa former mayor ng bayan ng Binmalay, former Mayor Sammy Rosario, they were all dismissed. Na-dismiss po yan ng ombudsman at atang tanagagi. At hanggang sa kataas-taasang hukuman ulit, I think hanggang dumating yata sa Court of Appeals, according to information, na-dismiss din. So, ibig sabihin, walang tunay na basihan. Walang tunay na basihan. Kanyan agtayo pang kalawan, no, at sarayan kaplusan natatang tanagagik, at sakay ni si Mayor Sammy Rosario, former Mayor Sammy Rosario, so sa kinid sari kandidato that is being considered nasari tutoditan da bali na Binmalay. Di ba walay pinawaya balita may three-cornered mayoralty fight ya ibabagadan posible ya nagawa ditan at bali na Binmalay agaun tanatatong tanagagi ya at loob na saratay at sa may total ya bilang nasa ributante Binmalay 62,000. Ya karakul agagik nasa ributante Binmalay. At second atatong tanagagik at sayay nag-awa numan bilang. Walay nagawan three-cornered mayoralty fight. Ya nagawa at bali na Binmalay at say arapan. Ya eleksyon panamilya tatong tanagagik. Say magmaliw ya labanan ditan natan. It is labanan na sa equity of the incumbent, equity of the endorsement, and equity of accomplishment. Talura, equity of the incumbent, equity of the endorsement, and equity of accomplishment. Oh, by the way, happy birthday sa isang prominenteng citizen ng bayan ng Binmalay, si former COMELEC Commissioner and Justice Nicodemo Ferrer, who celebrated his 94th birthday kahapon at isa sa mga naging bisita of course sa kanyang birthday is the former COMELEC Commissioner also si Attorney Benjamin Abalos, agaw tanatatang tanagagik, dating Mayor Matitan, Diman at Metro Manila. So, belated happy birthday to Justice Nicodemo Ferrer. So, at saya tatang tanagagik so tutungtungan tayo natin. So, there is now a three-cornered fight. Kanyan, lanti, untan so panatang guyor, nasa ramay tutuod Binmalay. Pwede ba i-reconsider nyo, Mayor Sammy Rosario, yung inyong statement, yung inyong
naging desisyon na wag na kayong tatakbo, pwede ba? Kwanda, pwede ba i-reconsider ninyo yon? Wala ni may tugtog da yung parungol da tatong tanagag. Gusto nga nating parinig parinig nga natin ulit ni Engineer Kyle. Yung kanta kahapon na binigay ko sa iyo, yung bumalik ka na. Bumalik ka na yung kanta. Kahapon yung hindi mo nga pala alam yun, si Engineer Nixon pala yun. Tingnan mo nga kung andyan pa sa file, Engineer Kyle. Yung kantang bumalik ka na. Kung hindi man, dito siguro i-play natin dito, meron dyan, andyan na? Katuman na tatang tanagagi untal na sa panatang guyor, nasari totoo, at kinan former Mayor Sammy Rosario, bumalik ka na. Bumalik ka na tatang tanagagi. Taad saya lang teso, three-cornered fight. Wala may equity of the incumbent. And when they say incumbent, of course, the incumbent or the sitting local chief executive. Si katutan so equity of the incumbent. Wala may equity of the endorsement. Endorsement because the other candidate is being endorsed by a prominent politician din sa segundo distrito. And the third one, the equity of accomplishment, it refers to the former Mayor Sammy Rosario. Bakit equity of accomplishment? Sinyasan mo lang ako, Engineer Kyle, kapag ka ready na. Bakit equity of accomplishment at ating tanagagik? Simply because the people know kung ang turay agawan tuladitan. Then former Mayor Sammy Rosario, bali na binmalay, si katutan so ang iter, nasay inyaligwas in the cup, nasay balay na binmalay. And no one can dispute that. Si katuti ibabaga, nasari tutuwa tatang tanagagik, ang gapoy makadispute itan. Walang hindi makakatanggi po dyan. Na mahiwala pong hindi makaka-deny po dyan. Na malaki ang ginawang pagbabago ni former Mayor Sammy Rosario sa bayan ng Binmalay. Agaw tanatatang tanagagik. Sara may bibitlaan tayo lante. Sara may agawan to ng former Mayor Sammy Rosario di tanad bali na Binmalay, indalat tilatan sara may imbunag agaw karuman indalat tilalamot itan, siguro barakap ya pawilan tilalamat. Ang tuwatatang tanagagik no ang turaratan. So saratan ya bali-bali, ya gamuran, agawan, ya infrastructure, ditan at bali na Binmalay, ay sikatutan natin so mangiiter na sa may dakep at batik na ekonomiya mat na bali na Binmalay. Nya si babagada atatang tanagagi. Sikatulan ti so sa may arkitekto na saramay nandurman proyekto ditan at bali na Binmalay agauntan. Dengalan tinin magano. Dengalan tinin magano. So sa may kansyon dedicated to the former Mayor Sammy Rosario. Kay tagal mo nang nawala, bumalik ka na sa piling ng iyong pinagmulan sa iyong nakaraan. Bumalik ka na, ano man layo ang narating iyong maaalala, mga dati mong kasama, babalik at babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala.
bumalik ka. Makabagbag damdamin mo tanto, very emotional. Itanya mensahe at atang tanagagig for the former mayor of Binmalay. Bumalik ka na. Bumalik ka. Sikatutan. So, kulyaw nasa retutuditan at bali na Binmalay. And probably because sa ikong kulanti at atang tanagagig, he was the architect of so many infrastructure projects ditan. At bali na Binmalay, siyasamay fish port, tan samay wharf, ya importante ditan para saray fishermen, aray may fishing community because sa kwantiman lang ti ulit-ulitan tayo. Binmalay is a fishing community, agaon tanatating tanagagi. Pinaayos po yung Binmalay Arcade, kaya may mga pwesto po dyan na nandyan po naglagay ng kanilang mga clinic, mga negosyo, at pinagkakakitaan po yan ng bali na Binmalay at atong tanagagi. Nikod ni at sararatay investments sa watan natan. Okay. Renovation na sa may annex building. Renovation na sa munisipyo. Tilaw na rawi, renovation na sa munisipyo. Sara may annex ganda raw ng music. Sabi ni Madam, di ko nababanggitin, baka siya ay pag-initan. Tayo mo lata na tating tanagagi. Pati wordings din daw. Kaya sabi ko nga, unter timurter suluwada at tating tanagagi irarami akaringal. And I cannot stop you from being emotional because I know deep from your heart at tating tanagagi, you know, noon to'y ginawa to ng former Mayor Sammy Rosario dito at bali na Binmalay. Okay? So, renovation ng annex building para sa library. Yung municipal trial court natin dyan. Yung Comelec office. Di ba pa mga national offices na nandyan nag-ooperate sa bayan ng Binmalay. Rehabilitation ng Triangle Park. Ulit-ulitin po natin yan because that's part of the legacy na iniwan ni former Mayor Sammy Rosario na tatatak sa puso ni numan na taga Binmalay at ating tanagagig. And marapat lamang na iparating din natin sa mga kabataan so that these young people will never forget who did these things in the town of Binmalay. Agaw na natatang tanagagig. Rehabilitation ng Triangle Park na ngayon ang tawag po dyan ngayon is Estasyon de Binmalay. Agaw na natatang tanagagig. Meron pang comfort rooms po dyan available any time of the day. Pwede nyong gamitin. No si kayo naabutan, agaw na natatang tanagagig. Wala pong anuman. Madam. It's always a pleasure, Madam. Nagre-response lang ako doon, so nag-text sa atin na nagandaan siya doon sa music, nagandahan din siya sa lyrics ng kanta, yung mensahe mismo. Makabagbag damdamin. Tapos ano pa, yung mga landmarks na project ng former mayor sa bayan ng Binmalay, dyan sa bayan po ng Binmalay. Ano pa, yung evacuation center, multi-purpose evacuation center, na kapag may mga in times of calamities, in times of disasters, ang gapipagan na sara may naapektuhan because meron po silang masisilungan agad-agad. Na yan po ay malakas na structure, stable na structure, hindi basta-basta matutumba. Agaon natatang tanagagig that will protect them from further in sa may epekto na say antukaman ya epekto na say bagyo. Yan ang babangil na disaster at ating tanagagig. So we have an evacuation center, a multi-purpose evacuation center na pwedeng takbuhan ng mga kababayan po natin sa bayan ng Binmalay in times of calamities. Agaw ng tatang tanagagig. Likod po dyan, meron pa yung mga multi-purpose buildings sa mga barangay. Meron pa yung tawag dyan,
training center katabi lang ng evacuation multipurpose evacuation center. Bago yung ating public market, maayos yung ating public market ngayon, hindi katulad noon, nagaunta ng tatang tananggagi. So this, and many more na mga proyekto na hindi makakaila, na ikakaila ninuman, na yan po ang nagawa ng former mayor of Binmaley, former Mayor Sammy Rosario. Kaya sir, naman dudingil kayo. Nesay kwandare tutod Binmaley, bumalik ka na. It's another day, it's another matuanlik na ay Binmaley. Lagi nating pakakatandahan, Binmaley, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas, manindigan para sa isang serbisyong tunay na maasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. SBM, saray balitan matwa, say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So aroy nga lang nyo at atong tanagagig, unsublay lasay punto por punto kay atong remo. Akaulo pa kantabay lang ula say lawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay ti the technical side, si Engineer JFC, Engineer Jail France Kayabyab. Sa po bukas, dito lamang mga kapaborito sa number one pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM, Radio Pangasinan, Paborito! Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko